So guys, ganito yung final outcome niya. Dahil hindi talaga kasya yung case. So diyan ko siya tinali. Tapos dito na yung mic sa loob. So tara, test drive natin. Ayan guys, good morning. So ka-camera test ko na siya. Ay, camera test tuloy. Wala, kagigising eh. So, libot-libot lang tayo. Testing ko lang tong mic kung anong pinagkakaiba. Siyempre, test rin natin yung wala namang mic, no? Para tignan natin, para makita rin ng viewers kung gaano ako kasaya sa pagkakaiba ng walang mic na GoPro at saka meron. So yan, sana hindi siya masyado malakas kung saan ko siya punesto. Medyo andito sa tapat ng bunganga ko eh. Wala kasing ibang pagkiklipan eh, unless sa foam ng helmet. Pero yan, test lang tayo ng test. Try natin lahat ng pwede hanggang makita natin. Trial and error lagi pag nagbablog, no? Lalo pag nagsisimula. Dito try natin dito kung ano. Yan. Kasi mahangin talaga dito eh. Tignan natin kung wala na yung hangin, no? Ito, nararamdaman ko na sumasalubong talaga yung mga hangin. Mga hangin, no? Napakarami namang hangin yun. So guys, ayun nga, kwentuhan muna tayo. Talagang pangarap ko kasi itong mic na to. Ayun nga, kasi dito rin sa amin, or lalo ka sa baba, di ba? Pag nasa La Union ka, ganon, Pangasinan, mas free ang highway doon. Sobrang lakas talagang sumapak ng hangin sa ating GoPro. And then nag-research ako ng research. Wala talagang ibang, kumbaga, pwedeng gawin para mawala yon. Kaya meron yung foam, nakita nyo sa video kanina, meron yung foam na yon. Kaso nga lang, hindi siya sapat eh. Pero malaki yung tulong. Kung tutuusin, malaki talaga yung tulong niya guys. Kasi medyo mababawasan. Pero disadvantage nun, kailangan sumisigaw ako sa mic, sa GoPro. Yan guys, pasensya na, medyo parang groggy ako magsalita ganun. Kagigising ko kasi tapos may lakad ako. Pauwi ako ngayon sa bahay namin sa Trinidad. Siguro 3 test to. Ito yung una, yung may mic. And then syempre dapat yung nakasara yung visor ko. Isa yun na na-realize ko eh. Syempre parang maingay pa rin. So yan, try na natin yung may visor naman. Tapos mag-comment na lang kayo, no guys, kung ano yung pinakamaganda. Kung yung nakabukas yung visor, okay lang ba? Or kailangan nakasara palagi, ganun. Kasi ako hindi ako sanay na nagva-visor eh. Yan, isara na natin. Yan. Sakto, puro truck yung mga nandito. Sa baba may magandang pagtestan. Pero ngayon nararamdaman ko kulob yung boses ko. Sana may changes doon. Nga pala guys, shout out sa mga taong to, sa walang tigil na suporta. Nakakatuwa po kayo. Hindi ko kayo makakalimutan. Kayo yung mga nagpupush sa akin. Kayo yung nagpupush sa akin na mag-vlog pa ng mag-vlog. And then syempre sa Suzuki Bergman natin, maraming naaaliw, maraming may gustong bumili daw ng Bergman dahil sa akin. Ganito kasi yung kwento niyan guys. Dati kasi SkyDrive ang gamit ko na motor. Yun yung pinakauna kong motor. Kasi yung hindi naman official na akin dati nung high school ako, kung saan ako natuto, Dio siya, Dio. So ayaw kasi ng tatay ko na madisgrasya sa motor, bata pa ako, kaya binalik niya. Na rin siya eh, natakot kumbaga, kasi magmula nung may motor ako nung first year high school ako, labas ako ng labas eh. Pero yun, after nun, galing akong Thailand, kumuha kami ng motor, SkyDrive. Nirekomenda ng friend ko, yung best friend ko na may SkyDrive rin siya noon. So sabi niya, ito na lang kunin mo, ang gandang motor. Ako wala akong alam noon eh, Mio lang ang alam kong motor eh. Mio, tapos yung next na Matic. Wala nang brand. Pero yun, so doon nag-enjoy ako sa SkyDrive. Pero kung saan ako nag-enjoy,
ako kasi yung taong pagkakaiba ka, alam mo, may nilalagay kang may nilalagay kang pangalan mo sa bagay na yun, na pag nakita ka nilang hawak mo yun or gamit mo yun, yung masasabi nilang ikaw yun. Gets nyo ba, guys? So kunwari yun, parang sasabihin nila, uy, yung naka SkyDrive na may mga sticker na ganyan, ikaw yun, diba? Doon ako nag-enjoy. Pangalawa doon, hirap ako sa parts. Sa mga motor shop, pag nagkaberya, may pumalya, may gusto akong palitan, may gusto akong idagdag, ganon. Ang hirap maghanap. Hindi ko alam kasi hindi ako expert wala nga akong kaalam-alam. Pero ganon siya nangyari. Yung mga malapit na motor shop sa amin, wala talaga mga parts ng SkyDrive So parang yun, nagtanong-tanong ako. Ang laging sagot ng mga pinagtatanungan kong mga marurunong sa motor is, bakit ka kasi nag-SkyDrive? Ganon. Bakit hindi na lang Mio? Kahit saan pumunta ka, meron yan. Kahit masiraan ka sa daan, may marunong mag-ayos ng Mio agad. Alam niyo yung ganon. So mas doon ako nainganyo, diba? Mas doon ako nainganyo kasi ganun pala ang SkyDrive, no? So ayun, hanggang sa nakapagtrabaho na ulit ako. And then habang nagtatrabaho, may workmate ako. Sabi niya, bro, may lalabas na motor ang SkyDrive, ang Suzuki. Sabi niya, check mo. Kasi parang sabi ko, kailangan ko na ng bagong motor Kasi yun nga, ang reason naman is napakalayo ng workplace ko sa bahay. So parang lagi akong 1 hour or 40 minutes na bumabiyahe araw-araw. So ang problema ko na sa SkyDrive, hindi na siya tipid, no? So sabi ko, kailangan ko na ng FI. So sabi nung tropa ko, bro, may ilalabas na Suzuki Bergman. Sabi niya, Suzuki rin yun, di ba mahilig ka sa Suzuki? Sabi niya. Magmula nung nakita ko yun, sabi ko, pare, itong motor ko, promise, ito ang susunod na motor ko. Sabi ko nun. That was 2020 ata, kung hindi ako nagkakamali, or 2021, basta ganon. And then ayan na, hanggang sa meron ng ADV, may NMAX version 2, may bagong Aerox, may Honda Click 150, may PCX, ganun na Parang lumalawak na yung idea ko Tapos yung tropa kong yun, yung kawork ko, pinipilit niya lagi sa akin na wag ng Bergman kasi nga daw 125cc lang daw, ganun. Pero hindi ako nagbago ng, kumbaga, ng isip dito sa Bergman kasi nakita ko talaga in love na ako Hanggang sa ayun, pag nagda-drive kami na lumalabas lang kami, hindi ako nakakita ng Bergman. Sabi ko, iba to Hanggang sa yun, nag-YouTube na ako, research. Maliit ang gulong, ganun na naman. So parang nung time na yun, ang dami ko nakikita na okay na sanang Bergman, kaso maliit ang gulong. Mahirap maghanap ng gulong ng Bergman, kailangan may Shopee. Doon ulit ako nainganyo, guys. Kasi parang, uy, kakaiba ka na naman, di ba? So parang sobrang tagal pa ata bago ako nagka-Bergman, 1 taon. Pero yun na, parang dumadami na yung may mga may-ari ng Bergman. Alam nyo ginagawa ko, guys, pag nakakita ko ng Bergman dati, nung naka-SkyDrive pa lang ako, tinatapatan ko. Pinapanood ko lang talaga yung parang yung itsura, tinititigan ko. Kahit weird na dun sa may-ari ng motor Parang ang spotter Pero yun talaga, tapos sinasabi ko sa OBR ko, ito ang Bergman, ganito ang Bergman. So kino-convince ko rin siya na hanggang sa yun nga, guys, nagka-chance na tayo. Yun, Suzuki Bergman agad. Wala nang patumpik-tumpik pa. Nung nagka-chance talaga. By the way, guys, hulugan to. Hindi ko kinakahiya yun. At hindi naman dapat, diba? Pero yun, after ko nagka-Bergman, sabi mo lahat ng nakakita ng Bergman ko, yun ang sinabi. Ang liit ng gulong. Pero sabi ko, it doesn't matter. Hindi naman yan ginawa na maliit yung gulong for no reason, diba? Na parang ipapahiya ka ng Bergman kasi, or ng Suzuki, kasi maliit yung gulong mo, diba? So ganun yung kwento nung bakit Bergman. Hindi siya about sa kung ano mang kasi hindi ako marunong sa mga
cylinder. Hindi ko alam yung mga yan. Basta ang alam ko lang 125cc to, tapos FI. Tapos gusto ko. 'Di ba? Kaya siguro sasabihin ng iba, dapat alam mo rin kung anong binibili mo. Siguro ano naman, parang ngayon alam ko na. Nung time na yun hindi, 'di ba? Yun yung ibig ko sabihin. Nakakatawa lang. Tapos ngayon parang marami rin nagsasabi na 125cc sayang, nagdagdag ka na lang sana, yun, 'di ba? Marami mga ganun eh. So, yun nga, sa kanya-kanyang trip tayo, guys. At saka hindi naman nagmamatter sa akin yung CC kung malakas or hindi, kasi hanggang ngayon kahit nahilig na ako mag long ride, ganun, kung saan ako nagpupunta, okay na okay sa akin ng 125cc. Una sa lahat, gusto ko pa rin maingat lang na biyahe. Syempre may angkas ka. Sabi nga ng kakilala ko dati, pag may mahal ka sa buhay, wag mong iaangkas sa motor. Lalo pag yung 'di ba, yung talagang hardcore kang bumibira sa kalsada. Pero yun, sabi ko, okay na okay tong 125 kasi andun siya eh. Andun yung balance. Syempre, tipid sa gas. Ganoon naman yun eh. Kasi yun guys, nung after na nung marunong ka na, may Bergman ka na, ganon. Sabi ko noon, kailangan kong magkaroon ng kakilala dito sa Baguio na may mga Bergman. Kasi kukunti lang dati. As in, yun na yun, nakakatuwa na yun, bumubusi na lahat ng may Bergman eh, diba? Ngayon kasi hindi mo naman mapipilit. I mean, kasi nagiging common na nga ang Bergman natin. So, marami ka nang makakasalubong na hindi naman talaga bubusina sa'yo kasi hindi na nila alam yun. Pero sa mga nauna talaga, grabe, nakita ko yung pag-welcome nung nagka-Bergman ako. Talagang bubusinahan ka. Tapos, doon ko nalaman na may grupo pala ng Bergman na may chapter dito sa Baguio. And then nakakatuwa, talagang hindi ko na maalala eh kung sa mga Bergman groups, di ba, parang nagpo-post ka, tiga Baguio ka, ganon. So parang doon siya na may nag-comment, ayan, si Pops Doms, shout out sa'yo, na sabi niya baka gusto mong sumali. Yun yung hanap ko talaga eh. Hanggang sa yun, ito, kabilang na tayo ng Bergman Elite Brotherhood Riders Club Philippines. Siya nakakatuwa kasi yung Brotherhood, hindi siya yung rides, alam niyo ba yun guys? Hindi siya yung ride tayo ganyan, ride tayo ganito. So talagang nakakatuwa kasi yung purpose ng grupo is charity, ganun, tumulong, tulungan, ganun. Hindi lang yung bubuo ka ng rides, picnic, inuman, tapos uwi. Masaya naman yun guys, pero siguro sa ibang grupo gagawin mo yun, ganun. Pero sa sa Bergman Elite Brotherhood Riders Club or BEB RCPH ay grabe, nabilib ako. Kaya check nyo rin guys, may video ako about dyan, or i-tag natin dito sa sa line. May card ako dito sa YouTube. Ayan. Hindi sa pagbabrag ang maganda pa doon is SEC registered siya. So na yun? NGO ba yun? Parang ganun. Pero siya, registered siya. So official siyang group, no, hindi yung gawa-gawa lang. Kaya parang proud talaga na eto nga, tignan nyo guys, may vest tayo, 'di ba? So malapit na rin kasi, nga pala i-announce ko na rin dito sa video na to, malapit na akong lumipad. So sa lugar na pupuntahan ko or sa country is walang Bergman, no? Meron lang is Bergman 400cc. So kakausapin natin si Pops Doms dyan kung pwede ko pa rin bang i-represent ang BEB RCPH kahit kasi ang nakita ko lang na pinakamalapit na motor doon is eto nga, yun yung mga Scoopy, Honda Scoopy, Fino. Pag sa mga ganito namang category, yung mga medyo malalaking scooter is Honda Click. Honda Click, yun na lang. Pero gusto ko pa rin mag-vlog. Kaya guys, hindi ko na talaga magagawa yung Bergman na to kasi malapit na rin talaga akong umalis, no guys. So sana may magka-chance, malay nyo kaya natin yung pero hindi, kalahating milyon yun eh, Bergman 400cc. And sana sumuporta pa rin kayo, yung mga hindi man
Kasi nakilala ako sa dahil may Bergman ako. Ngayon guys, magiging travel vlog na talaga, moto vlog na talaga tayo sa ibang bansa. So yan guys, in-announce ko dito baka kasi madismaya kayo, sabihin nyo sayang naman nakakatuwa yung Bergman dati. Guys, we'll find a way. Nakita ko may Bergman 200cc dun sa bansa na yon na out, nalalabas, 'di ba? So malay nyo kaya rin nating maghulugan dun. Pero syempre hindi madali yan. Mga isang taon mo sigurong maiipon yun, no? Ayan guys, salamat sa suporta nyo dito sa pagbablog ko gamit ang Suzuki Bergman. Lalo yung mga nanood sa mga araw na hindi ako nakapagmotor. Ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo. It's your boy, Giggle Boy, 'di ba? Sa mga viewers ko dyan na taga La Trinidad, tayo pa rin guys. Contact nyo ako, makikita nyo ako sa Facebook. Kwentuhan tayo lagi, para naman may community tayong mabubuo, no? Malay nyo pagbalik ko, rides din. Baka marami-rami na rin kayong mga naka-Bergman pagbalik ko, no? So yun guys, dito muna matatapos ang kwentuhan. Doon naman tayo sa part na walang mic adapter ang aking GoPro. Ayun guys, tinanggal ko na siya para hindi ko na mapahaba tong video. Then malapit na ako sa bahay namin dito sa Buyagan, La Trinidad. Ito naman siya guys, kung walang mic adapter, tapos wala na rin yung fog. So maririnig na natin kung ano yung mga changes. Siyempre, gagawin ko rin mula tong video na to para sa mga nagsisimula. May mga nagtatanong din anong GoPro na gamit ko, ganon. So guys, ito talaga yung kailangang investment, no? Mapapansin naman na siguro natin sa pinakamahal, actually mahal naman ang GoPro. Pwede kayo mag-start sa yung mga SJ cam. May nakikita naman tayo mga ads sa Facebook, lalo yung mga mura talaga budget meal na action cam kung gusto niyo magsimula. Pero quality kasi talaga nandito na sa GoPro, Insta 360, ganon. And guys, para mainganyo ko kayo, I mean, hindi ko sinasabing bumili kayo Ang gusto kong sabihin, tignan nyo yung nangyari sa akin guys. Actually, ilan lang subscribers ko, 300. Pero grabe na yun, parang nakakatuwa na kailangan ko na talagang, sabi ko sa sarili ko, mag-i-invest ako ng magandang quality pa ng video, lalo sa audio guys. Kasi doon tayo nagkakaproblema ayoko namang kasi kumbaga 300 na nga lang yung hinahawakan mo, di ba? Pangit pa yung lumalabas. Hindi sa editing kasi sa editing naman guys, meron talagang errors dyan. Kahit ako, panoorin nyo yung mga videos ko, may pangit, may maganda. May maganda na nga, alam mo nang maganda yung pero napapapangit mo pa rin. May mga ganun guys. Kaya makikita natin, ang gusto kong sabihin guys is investment talaga. Kasi nasa 3,000 ata tong nakita ko sa official GoPro store kung magkano ang mic adapter. Nasa 5,000 to 7,000 ata. Eto, nakuha ko na lang na ng second hand, nasa 3,000 pa, diba guys? Yun, nag-ipon naman yung ginawa natin. Hindi naman tayo siyempre, yun nga, investment, diba? So yan, medyo naging nonsense na ako. Andito na rin kami sa bahay. Ay, ako lang pala. So yan guys, maraming salamat sa nanood ng aking vlog. So dito na tayo magtatapos. So yan, peace!